paalala mo kami na ang bibilis ng mga sasakyan, di ba? Kaya lagi mong tatandaan kapag nasa kalsada o ng daan, lagi kang titingin, okay? Kasi may naalala akong kwento tungkol sa isang bus na naghahari-harian sa daan at walang pakialam kahit kanino. At ito yun. Ang pamagat ng kwento ay Ang Barambatong Bus. Kwento ni Rene O. Villanueva at guhit ni Joan Bereber Gando. Ako ang hari ng kalsada, sabi niya. Takot ang lahat ng jeep at kotse sa kanya. Sa daan, ako ang tunay na bida. Walang kinatatakutan si Cass. Hindi siya takot sa jeep at sa kotse. Hindi rin siya takot sa taxi. Kahit sa pulis at sa pasahero, hindi rin takot si Cass. Ang bilis-bilis ng takbo ni Cass, kaya takot-takot ang mga pasahero. Para, sabi nila. Pero humihinto lang si Cass kung saan at kailan niya gusto. Pagbaba ng mga pasahero, nervyos sila. Dahan-dahan lang ang takbo, sabi nila kay Cass. Hindi sila pinapansin ng barumbado. Kahit pulis ay walang magawa. Ayan na si Kaskasero. Unahan ang lahat sa pagtakbo para iwasan ang bus na barumbado. Talagang walang magawa ang lahat kay Cass. Kahit ilang ulit siyang pagsabihan, talagang matigas ang ulo. Ako ang hari ng kalsada, lagi niyang sinasabi. Gagawin ko ang lahat ng gusto ko. Walang pinakikinggan si Cass. Dahan-dahan lang, Kaskasero, sabi ng mga halaman sa daan. Binugahan lang sila ng usok ni Cass. Saka, nagtatawang humarurot ng gusto. Inubo ng inubo ang mga halaman. Pero hindi man lang lumingon si Kaskasero. Sa loob-loob niya, yan ang mabuti sa pakialamero. At muli siyang kumaripas ng takbo. Minsay, kinausap siya ni Ulap. Huwag ka namang buga ng usok. Nangitim pati ilong ni Ulap. Sa dami ng usok, muntik na siyang maiyak. Salbahe talaga si Kaskasero. Siya ay bus na walang modo. Kahit ang araw at ang buwan ay walang magawa kay Cass. Wala siyang pinakikinggan na kahit sino. Ako ang hari ng kalsada, ang katwiran niya. Magagawa ko kahit ano ang gusto ko. Isang araw, naglasing si Cass. Glog-glog-glog! Inom ng inom si Cass. Glog-glog-glog! Pinigilan siya ng ulap at ng araw. Pero hindi nakinig si Kaskasero. Kahit lasing na lasing, naisip pa rin niya maglabang. Kahit paetis-etis ang mga bulong, pumaspas pa rin siya sa gitna ng daan. Ako ang hari ng kalsada! Sabi niya, saka bumusina ng bumusina. Beep! Mabilis ang takbo ni Cass. Mabuti na lang at wala siyang sakay. Lasing na lasing ang bus na walang moto. Ang bilis-bilis ng kanyang takbo. Mas mabilis pa sa jeep. Mas mabilis pa sa taxi. At
mabilis pa sa kotse. Pero hindi pa siya nasiyahan. Ang takbo'y lalo pa niyang binilisan. Nabagsak si Cass. Dali-dali ang bakal at ang tubo. Wasak ang makina at baluktot ang tambutso. Parang napisang lata si Cass Casero. At hindi na ulit nakalabas ng daan si Cass Casero. Siya ay itinapon sa tambakan ng mga lumang sasakyan doon sa libingan ng mga walang modo. At hindi na makapagyabang si Cass Casero. At dyan nagtatapos ang ating kwento tungkol kay Barumbadong Bus. Oo nga, anak. Ang sweet natin, Mama. Maraming salamat po.